Dear Love, pamilyar ba kayo sa pelikulang Magnifico? Na kung saan umikot ang kwento sa paghahanda ng batang si Magnifico sa paggawa ng ataol ng kanyang mahal na lola? Nabanggit ko ito dahil kahalintulad ng pelikulang ito, ang kwentong naibahagi sa akin ng matandang nagngangalang Bonifacio o mas kilala sa lugar namin sa tawag na Lolo Boni. Magandang hapon po, Aling Rosita. Magandang hapon din, Lucas. Oh, anong bibilhin mo? Meron po ba kayong toyo? Pagluluto po kasi ako ng adobong atay mamaya. Oo. Eto, 9 lang. Ito po bayad. Teka, si Lolo Boni po ba yun? Oo, si Manong Boni nga. Bakit? Parang seryosong-seryoso po sa pinagkakaabalahan. Ano po bang ginagawa niya at parang ang daming kahoy na kailangan? Nako, hindi ko rin alam. Ang totoo niyan, 3 araw ko nang nakikita si Manong Boni na ginagawa yan. Hindi ko lang mawari kung para saan bang binubuo niya at parang napakabusisi. Siguro may kinalaman sa nabanggit niya noon. Baka naman po upuan. Hindi ko talaga alam. Siguro, itanong mo na lang sa kanya para malaman ko rin. Sige po. Una na po ako. Ano kayong ginagawa ni Lolo Boni? May tanong ko nga. Lolo Boni! Magandang hapon po. Oh, Lucas! Iho, ikaw pala. Opo, bumili lang po ako ng toyo dyan kina Aling Rosita. Ganon ba? Parang napaka-busy nyo naman po yata. Oo. Gusto ko kasing pakinisin itong tabla para naman desente ang itsura pag natapos. Balita ko po, 3 araw nyo na yung ginagawa. Pwede ko po bang malaman kung para saan ang mga kahoy na yan? Ito ba? Binubuo ko na kasi ang ataol na gagamitin ko. Po! Ataol po! Kabaong? Bakit naman po? Nakita ko ito sa isang pelikulang napanood ko noong Semana Santa. At napagtanto kong, oo nga naman. Para wala na akong aalalahanin at hihiga na lang ako dito. Lolo Boni, buhay pa po kayo. Bakit naman po kayo naghahanda ng ganyan? Dapat nga po, naglilibang kayo at nagliliwaliw habang nabubuhay pa. At hindi na iniisip ang maagang kamatayan. Lahat naman po tayo darating doon. Huwag lang po nating madaliin. Kung ano-ano rin kasi ang pinapanood nyo eh. Alam mo, iho, hindi ko naman minamadali, pero sa sitwasyon ko, bukod pa sa nakita ko sa isang pelikula, ayoko na lang na maranasan pa ulit ng mga anak ko ang naranasan namin noon. Kuya, nagtatanong na yung punerarya kung kailan daw ba ililibing si Mama. Wala pa nga tayong pera. Anong gagawin natin? Pero kuya, ay sabi nila kung patatagalin pa natin yung burol, kailangan turukan ulit ng formalin si Mama. 5,000 rin yung halaga nun. Leia, wala nga. Sinubukan ko na ring manghiram sa kumpare ko pero wala rin daw. Si Aling Nita nga nakikisabay pa. Magbayad na raw tayo ng utang dahil kailangan niya yung pera. Ang sakit na ng ulo ko sa mga bayarin. Ang hirap ng ganitong sitwasyon. Paano yan? Anong gagawin natin, kuya? Walang-wala talaga ako eh. Hindi ko rin alam. Kuya, ba't kaya hindi mo muna ibenta yung tricycle mo? Tingin ko naman naabot ng 30,000 yun. Makukover na nun yung kabaong at pagpapalibing kay Mama. Naku, hindi pwede. Yun lang ang pinagkakakitaan ko tapos ibebenta ko pa. Pero kuya, wala nang ibang paraan. Wala tayong pagkukunan ng pera para makapagbayad. Wala namang ari-arian si Papa na pwedeng isangla. Tayo lang yung makakagawa ng paraan para mailibing na agad si Mama. Pero... Kuya, please. Kailangan na natin gumawa ng paraan. Oo na. Sige na, susubukan ko. Sana lang at may magka-interest bilhin ng tricycle ko. Alam ko mahirap yan para sa'yo, kuya, pero salamat Pasensya na mga anak. Alam niyo naman na ang pensyon ko lang ang inaasahan ko. At matatagalan pa ang susunod na payout. Nahihiya rin ako sa inyo dahil wala na rin akong maibigay para makatulong sa pagpapalibing sa mama nyo.
Pero hayaan niyo, makakabangon din tayo. Ayos lang pa. Huwag niyo na pong alalahanin yun. Kami na po ang bahala. Gagawa po kami ng paraan. Kuya Ricardo, Bakit? wala na palang pang-maintenance si Papa. Naubos na, ng 1 linggo pa. Di ba kabibili lang ng gamot? Kuya, sa puso yun ni Papa. Wala pa yung pang-maintenance na kailangan niya. Baka naman may pera ka dyan. Sagutin mo muna. Wala akong pera dito, kuya. Alam mo namang malapit na rin akong manganak. Namomroblema nga kami ng boyfriend ko eh. Hindi pa pwedeng ipagliban muna ang pagbili ng gamot. Alam mo naman na nagbabayad pa tayo ng utang na ipinambahid sa hospital bill ni Mama. Yun yung tricycle ko naibenta ko pa para sa pagpapalibing. Mamaya nga, baka mag-asinta at toyo na lang tayo. Dahil gipit na gipit talaga ako. Baka naman pwedeng hintayin na lang nating dumating ang pensyon ni Papa. Pero kuya, paano si Papa? Kailangan niya... Hindi na mga anak. Pa? Kanina pa po kayo dyan? Oo, pero huwag niyo na akong alalahanin. Naiintindihan ko naman na malaki pa ang binabayaran niyo. Kaya ko namang tiising hindi uminom ng gamot. Iingatan ko na lang ang sarili ko para hindi na kayo gumastos pa. Ako nang bahala. Sigurado ka ba, Pa? Pero... Oo, ayos lang ako. Nauunawaan ko ang kuya mo. Pa, Lolo Bonnie, hindi po ba kayo natatakot o kinikilabutan dahil dyan sa ginagawa niyong paghahanda? Ay nako iho, hindi mo dapat katakutan ng kamatayan. Bagkus, dapat mo itong paghandaan. At dahil sa nangyari nung ako'y mabiyudo, batid kong magiging magastos at dagdag problema lang kapag ako'y pumanaw na. Kaya naman nung nagsipag-asawa na ang mga anak ko, napagpasyahan kong planuhin ang mga pwede kong gawin para makatulong sa kanila. Tao po! Tao po! Rosita! Nandyan ka ba? Rosita! Manong Bonnie, napadalaw kayo. May kailangan po ba kayo? Oo sana. Nandyan pa ba yung barong na sinuot ito nyo? Yung ginamit nyo noon sa kasal? Yung may bordang ibon at bulaklak? Ah, yun ba? Opo, nandito pa. Bakit ho? Meron akong 450 dito. Kung ayos lang sa'yo, pwede ko bang bilhin na lang yon? Ganun ho ba? Nako, luma na yung barong na yun. Huwag nyo na bilhin at ibibigay ko na lang sa inyo. Itabi nyo na yung 450 nyo at pwede nyo pang panggastos yan. Aba, ay talaga. Nako, maraming salamat Rosita. Malaking tulong ang bigay mo. Wala pong anuman, pero matanong ko lang po. Aanhin niyo po yung barong. May kasal po ba kayong dadaluhan? O wag niyo naman sabihin, aakyat kayo ng ligaw. Kahit kailan ka talaga, Rosita. May mahalaga lang akong paggagamitan. Alam mo na, pinaghahandaan ko ang araw na yon. Ano nga po ba yung araw na yon? Malalaman mo rin. Basta, mahalaga yung araw na yon. Ay siya po. O sandali ho at hahanapin ko lang yung barong. Saka ko ihahatid sa inyo. At isa pa pala. Pwede ko bang mahiram niyang lagari mo? Ngayon lagari. Nako, mukhang kakaiba yung araw na pinaghahandaan nyo ah. Sige po. Kunin ko lang. Maya-maya ay ihahatid ko na lang sa bahay nyo. Sige Rosita. Maraming salamat. Aasahan ko yan ha. Manong Bonnie! Manong Bonnie! Sandali lang. Bubuksan na. Manong Bonnie, ito na po yung hinihiram niyong lagari at yung barong na hinihingi niyo. Tinahi ko na rin ho yung bandang kilikili dahil medyo natastas na. Ay nako, salamat Rosita. Napakaganda ng bulaklak na nakaborda sa barong na ito. Ano po palang paggagamitan niyo ng lagari?
Bubuksan ko na kasi yung kawayang alkansya ko. Wow! Nakakatuwa naman at may naipon na kayo. Sana all. Oo naman. Natuto na ako noon. Ang hirap din kasing walang nakatabi. Maganda ho yan. O siya, maiwan ko na ho kayo at ako'y magsasaing pa. Pero panigurado, malaki na ang laman ng alkansya nyo. Sana nga. Nakakalungkot na malaman na bukod pala sa ataol, ay pinaghahandaan na rin ni Lolo Boni ang kanya magiging burol hanggang sa kanyang libing. Napakabigat marinig ang kwento ni Lolo Boni. Ngunit sa kabilang banda, ay nagugulat ako sa tapang na meron ng matanda dahil hindi lahat ay handang pag-usapan at paghandaan ang kamatayan. Itong 1,000 ang pambayad sa pare at sa pagpapamisa. Ito namang 2,000 ay nakalaan para sa mag-aasikaso ng magiging lamay. Itong natitira naman ay para sa biskwit at kape. Ayan, kumpleto na. Siguro naman hindi na ako kukulangin pa. Oo, dyan nga. Tawagin mo na lang nang marinig ka. Sige po. Salamat po. Lolo Boni, delivery po. Iho, dito. Lolo Boni, good morning po. Magandang umaga rin. O ano, nandyan na ba ang lahat ng in-order kong kahoy? Kumpleto na ba? Opo, Lolo. 7 plywood, 4 na 2x2 at mga pako. Kasama na rin po yung pintura na pinili nyo. Mabuti nga po, may stocks pa. Kaya naipagtabi ko agad kayo. Makapal ba yung plywood? Baka naman may sira yan. Ipapabalik ko yan. Wala po. Sigurado po ang tibay at kalidad ng mga kahoy namin. Kayo pa nga po ang namili, di ba? Mabuti naman. O sige, ito ang 100. Pang merienda mo. Ay, salamat po. Lolo, may tanong ko lang. Para saan po ba tong mga kahoy? Bakit parang ang dami naman po yata? Gagawa po ba kayo ng cabinet? Hindi. Lamesa. Hindi rin. Ano po? Ataol. Dahil ito ang hihigaan ko kapag ako'y nawala na sa mundo. Ayan. Maayos na ang itsura ng kabaong ko. Pwede ko nang higaan anumang oras. Hanggang ngayon po hindi pa rin ako sanay na nakikita itong kabaong. Lalo na at alam kong kayo po ang hihiga dito pagdating ng araw. Kinikilabutan pa rin po ako. Kayo lang po ang kilala ko na hindi takot pag-usapan ang kamatayan. Masanay ka na, iho. Ako nga, matagal ko nang tanggap na dito ako pupunta. Hindi man kapani-paniwala sa iba, pero para sa akin, regalo itong maituturing dahil sa wakas, makakapagpahinga na ako at makakasama ko na ang aking kabiyak. Hay, Lucas, may isang bagay ka pang hindi nakikita. Ano po? Halika, samahan mo ako, ipapakita ko sa'yo. Malayo pa po ba tayo? Malapit na. Oh, nandito na pala. Sakto. Dahil dapit hapon na. Maganda ang tanawin sa pwesto ng asawa ko. Sementeryo? Ano pong ginagawa natin dito? Alam mo, iho, bukod sa kabaong na ginawa ko at sa barong na hiningi ko, pinaglaanan ko na rin ang lote kung saan ako hihimlay. Lahat ng ipinapadalang pera ng aking mga anak, simula nang sila'y bumukod, ay dito ko inilaan. May nakausap na rin akong kaibigan para siya ang mag-asikaso para sa akin. Ito ang magiging huling hantungan ko sa tabi ng minamahal kong asawa. Lolo Boni. Oh, bakit naman ni kay naiiyak? Kahit po ngayon lang tayo nagkasama, alam ko na po na mabuti kayong ama. At para ko na kayong lolo. Kaya nalulungkot po akong isipin
na inihintayin nyo na lang kung kailan darating yung oras nyo. Huwag ka nang malungkot. Dahil alam kong oras na para sumabay ako sa dapit hapon. Kontento na ako. Sapat na ang mga taong inilagi ko sa mundo. Hindi man ako naging mayaman sa pagtanda, masaya naman akong nakasama ang mga mahal ko at lumaki silang mabuting tao. At higit sa lahat, lilisan akong hindi mag-iiwan ng pasanin sa mga anak ko. Dear Love, habang nagkukwento si Lolo Bonnie, ay kitang-kita sa kanyang mga mata na handa na siyang mamahinga. Imbis na kilabot ang bumalot sa akin, ay lungkot at paghanga ang nadama ko dahil sa ginagawa niyang paghahanda. Para sa kanya, kontento na siya at sapat nang nabuhay siya ng masaya. Masaya rin siya dahil hindi na mahihirapan ang mga anak niya sa magiging pagpanaw niya. Dahil maayos na ang lahat. Lumabas man ang pagiging praktikal ni Lolo Bonnie. Gayon din naman ang wagas niyang pagmamahal sa mga anak niya. Dahil sa huli, kapakanan pa rin nila ang inuna niya. At sa ngayon nga, ay ang ika-96th birthday ni Lolo Bonnie. At sa awa ng Diyos, ay patuloy pa rin siyang lumalaban at nananatili pa rin siyang handa sa kung kailan man siya tatawagin ng liwanag.